need mama, Oh, mama zegt nee. Papa, waar heb je gestoten? Heb jij dat gedaan? Nee, Weet ik niet. heb je gestoten? Heb je honger? Heb jij in de muur gestoten? Ja, misschien. Of in de deur? Ja. Of buiten? Heb je honger dan? Papa heeft een mooi patent gemaakt. Ja, heel Ja, goed. die raakt een beetje aan elkaar. Moet je daar kijken? Moet je daar Doe kijken, zo. papa? Ja. Really Mama like moet she's a meteen big kijken. girl. Hè? Mama, kom maar kijken. Mama, Ja. niet doen. Ay, sorry. Maar, Zeg maar, goeiemorgen. Kom maar. ben voor jouw bed ook mooi, hè? Dat is Alam een mo, mooi malaking bed, hè? babae na to. Mooie kussen, toch? Guys, ginising kami. Tingnan Wat niyo. oké? Inupan niya yung cortina, sabi niya. Ja, maar ik kom eraan. Sabi niya, ano na daw. May araw na. Good morning sa inyong lahat. Weekend, Niet de Sabado. rode, hè? De andere. Talagang ginising kami. Die witte. Roze. Nee, toch? Blauwe. Met die bloemetjes. Die witte met die bloemetjes. Maar papa, nou... Nou, ik wil deze gaan zwemmen. Nagsiswimming na daw siya. Yung buhok. Huilen bij de blauwe. Ganda ang weather today. Trabaho tayo. Mag-part-time ako. Tapos si Anna at saka si Ruth mag-swimming. She made her bed daw, sabi niya. Turn on the light. Wow! Heel goed! She looks so proud. Ano? Heel mooi, Is echt mooi hoor. But you're wearing the same shirt as yesterday. Ja, heel mooi. Diretso na siya natulog kasi kagabi. Heel goed, Scott. Oh, very good. High five, mama. Zal ik jou eens aanzetten? Nee! Please. Papa, kom eens hier! Even tandpoetsen. Want daar kom je hier in mijn kamer. Then she wants to show how tall she is now, bang. Nou, May ano kasi siya dito. Don't tip. Kom. bij de Efteling was 1 meter 3 with shoes on. Yeah, 4. Oh, 3 already? shoes on. Which is, but here it's like 104. Ja, but that one's not accurate. Okay. Kom eens. Ja. Ja, nee. Ja. Yeah, don't tiptoe. You're cheating. You turn off the fan, Pangga. Sige na, turn off the fan. Mama, hoe meter bij mij? Huh? Hoe hoog ben je? They don't tiptoe like that. Oh, sige na, here. 103. Deze? Ah, 103 centimeter. Ja, heel goed. We turn off the fan, Pangga. Hello. And also your curtain, Anna. Mama, doe maar jij dat doen. Huh? And your curtain, di ay lang. Yung gordijnen. You open it too. Your curtains ba? Mama, kijk deze. Oh, maganda ang weather talaga. Good morning. Yan, gumawa ako ng pancake again. Pero gusto niya ng purple. So, nilagyan ko ng ube extra. Medyo thicker na siya because I used whipped cream instead of milk. Kasi ubusan kami ng milk. So, mas thicker siya. Tapos, same pa din yung egg white whisk natin. Para mas maging foamy siya. So, thicker. Oh, baka ma-achieve ko na soon yung Japanese pancake, guys. Kain po. Kumain na si Ana, siro tayo. May ano ako dito. Kape. Low carb coffee. Char, low carb pa daw. Pero dito, hindi mo to low carb. Kain. Good morning sa inyong lahat. Papunta na po ako ngayon sa trabaho. And magsiswimming si Ana. And si Ruth. Ano sila, nagre-ready na.
Sabado ngayon. Sabado. So, I think after swimming, we might go straight to the market. Depende sa mood ni Ana. Ana, say good morning! No! Not yet. Too early for 2 or 2.5 siguro. Na oras ako magtrabaho. Okay. Na 2.5 hours siguro or 2 hours magtrabaho today. Let's go! Palagi niyong nakikita. Tapos na po tayo sa trabaho. Dito na yung dalawa. Tapos na din mag-swimming. Punta kami sa, ganda ng mga bulaklak. Oh. Punta kami ngayon sa market. Bili na naman ulit kami ng chicken, no? Na, hi guys! Hallo. No! Oh, niet. Mama. Nakapasamod yung ano na. Ito, tight. Ganda ng pa-flowers ng center namin. Oh. Stop mo eh. Busy ngayon. Ayun ang dalawa. Dito na yung chicken namin. Tapos na din yung dalawa. Makiking becha? Nee. Becha, alsjeblieft. Mama ook hapje. Lekker hoor. Ang ganda talaga ng mural na to. Super nice. This is really nice, Dodong, no? Ja. Mooi gemaakt. Anna? Pabalik na po kami sa sasakyan. Anna, let off met de auto, skat. Ja. Sa kavarlik eh. Punta po kami sa bahay ng aking in-laws doon. Kami kakain ng chicken. Gustong gusto ko yung atmosphere pag Sabado kasi may market, ang daming nakikita, ang daming tao. May dala po nga pala kami. Bumili din pala kami ng ng tinapay for Ana para sa baon niya. Sige na, kay opa mo to eh. Kama, Bina. Hey, hoe was het gisteren in de Efteling? Kama, Bina. Fijn zeker? Oh, is lekker. Wel. Hallo. Hallo. Ik geloof yesterday. Ja. Ja? No. Nag-ice cream na naman, oh. A few moments later.
Nag-stop by kami sa Action. Als je doet zo weer, dan mijn benen nog een keertje. Yan, busy ngayon sa Action for sure kasi Sabado. Pati yung parking. Hello, bahay na tayo. Dumaan kami sa Action. Saglit. Para bumili ng mga gamit, mga ano pala, yung tawagan niya, paper towel and also yung ating tissue. Bumili din ako ng wax strips. Oh, kailangan ko ng mag-wax sa legs. Before ako operahan, kailangan ko mag-wax. Kasi alam ko, hindi ko magagawa yan pag hindi madaling gawin ba. And siguro yung recovery is about a month. So, ayaw ni Rot akong i-wax eh. So, ako na lang. Said, you have me wax. The way. Waar zit trouwens Poggy? There. Je hide hem there. Huh? You hide hem. Hide them there. Ayan, dalawa yung kinuha ko. Ito lang po yung ginagamit ko sa sa Action. Pero sa arms, hindi ko po ginagawa kasi one time nagka-allergy ako dito. Hindi ko nang gawin ulit. May ano din tayo, panty liners, always. Tapos gapas talaga, no? Cotton pads. Tapos may ano din ako. When I clean, ito, nag-gloves po ako palagi. Yan yung gamit natin. Disposable gloves na medium. This is powder free, so gusto ko yung powder free. Yun lang. Tapos sa market, yung chicken kanina, and then, bumili din kami ng bread doon sa market. Nakita nyo naman. I think, yun lang naman. And later po, isasama po namin kayo. Open na yung Aldi. Finally, open na siya. So, excited ako. I think, Papa, I've never been to the old Aldi, ha? Once, maybe before. And When? since look exactly the same, nothing changed. Yeah, really? Yeah, it's Yeah, what's the renovation for then if it looks the same? that's I don't know that. We will see for ourselves later. this one out. The chickens from the butcher. Is that van ons? Yeah, lang dat hij stil. Nee, de muziek. Maybe I don't know what she's doing. Ik heb nog. Dong, this is my cash. Oh, this morning? Nee, Nee, this is for the massage now. I don't have enough cash there. 50, ja. En hou ik de boodschappen dan. Huh? Hou ik de boodschappen. Because. Oh, why don't I have cash anymore? Dus je spending. Yeah, I'm not spending. How much was the boodschappen today? It's only 20. About 20. And then by the mark is 30, 10. Yeah, 30. I only have extra 30 there. I will call the couple that you're going to eat and Huh? I will call them that you're going to eat. No. I keep, that's the thing. I keep cash here. Ah. So I have extra cash. Ha? Okay, I will sit with you. Okay, natawag na tayo ng anak natin, guys. I will eat pancakes later, Papa. Ze zijn lekker. Oh, ramen, eh. Thank you. Yung binili ko doon sa Hema, oh. Yan. What? Deze? Vind je deze mooi? Ja, dat vind ik ook, hoor. Mama, Ja. die had je nog niet gezien. What? Die van je haar. Voor mijn haar? Ja, ik heb al... nee, ik heb al gedaan. Sabi niya, hindi niyo pa daw nakikita to. Ano pala guys, sabi ko kay Ruth, magpapa-appointment ako kasi nga, if napapansin niyo sa mga vlogs ko, may mga parang, hindi ko alam, warts pa to siya dito. So, I think, nasa lahi para pa naman namin yung, yung diabetes. So, magpapacheck po ako. And then, in the meantime, ipapatanggal ko po siya either dito or pag-uwi ko ng Pilipinas. I think dito na lang siguro kasi insured naman. I think covered siya ng insurance ko. We shall see. Kasi pag sa Pilipinas, magbabayad din ako eh. Kasi dumadami na po sila yung warts ko.
when I was pregnant and also after I gave birth, sobrang dami nila. Before I gave birth, ang dami nila dito. Tapos nawala siya nung nanganak ako. But then when I came to the Netherlands, bumalik sila. Dahan-dahan. Tapos you notice na na sila, dumadami na. I notice na dumadami na sila. See guys? Yan. Ipapatanggal ko po sila. First, magpapacheck muna ako ulit. Kasi baka hindi natin alam ba. Kasi 'di ba isa siya sa mga sintomas ng pag may insulin resistance ka ba. I hope wala pa tayong diabetes pero nasa lahi po talaga namin yan back to back. I hope not. Pero yung sister ko kasi nag-i-insulin na siya. I hope not. Ay nako. But yeah, pa po dito, magto 2 p.m. pa. So, magre-relax po muna kami. Ruth is having lunch now. Relax muna tayo. Balikan ko po kayo pag pumunta na kami sa Aldi. Tingnan natin yung bagong gawa na Aldi. Finally, na siya, nasa center na talaga siya. Kasi yung temporary location nila, temporary siya for 2 years. Almost 3 years yung temporary location nila. Kasi nga ginagawa yung kanilang original na location and tapos na. So, sabi ni Ruth, sabi na kaibigan niya, same lang daw. Sabi ko, talaga? Kung same lang, ba't nag-renovate? Sabi ko, hindi. Tingnan natin mamaya. Gusto ko pa naman yung Aldi. So, kita-kita po tayo mamaya doon sa Aldi. Tayong Aldi. Ana, let's go to Aldi. May sakit po kaming gano'n ni Ana. Binigay ni Ana sa akin yung sipon tsaka ubo niya. Umuwi ako to. Nice ang weather pa rin, so maraming tao ang nagbabike. Exciting! Ang bagong Aldi. Every time pumunta kami ng Aldi. Malapit to sa office ni Ruth. Here we go. I think the last time I went there, like the old Aldi, was in 2021 with Opa. A long time ago that Yeah. really open. Tayo. It doesn't look, it was here before. Yeah. Nay, it's groter. Ingon pag yun si Dina, it looks the same. It's not the same. Maybe so. Let's say. Isn't it echt balon lagi? Ja, dat is het wel. Dit is mooi. Kuha ng basket mo na si Ruth. Oh, I like it. I like it, bang. No? Ini, Ana. Para siyang Lidl. Looks like Lidl in Santa Roda. Oh, it's much bigger now.
Cut tayo ng carrots. 169 na lang. Yeah, I like it though. Ito? It's more organized and bigger, much bigger. Kijk hier wat ik kan. Weekend, hè? Matagal na akong hindi nakabili nito. Oh. May garlic to siya. Masarap siya. Mas neat siya dito ngayon, guys. Nieuw vind ik, hè? Die is niet echt wel. Milk. We have to get milk. You want the low carb cracker, Dodong? Ook hebben. Here, it's the same ano din arrangement dati doon. Dalawa. Ne? Nee, niet zoveel hè. Super big niya. Mas ano siya, mas ano sa tingin ba? Paningin. Maliwalas, char. Yan, ito na lahat sa cart namin. Good for next week. Siguro almost 2 weeks. Counter na tayo. Mama, iemand voor je open. Okay. En jij mag achter pakken. Kama. Counter na tayo. Maar je hebt eieren. Yeah. Klaar, hè? A few moments later. Yan na po yung grocery namin and may isa pang bag doon. Hindi ko na lang po siya i-haul no kasi sobrang mahaba na yung video natin ba. Matutulog kami ng maaga ni Ana because nga may sipon tsaka baka ubuhin na ako kaya bumili ako ng ginger para gumawa ako ng ginger tea. Hoy, ay kog ana aha. Wala siya sa mood, guys. So, anyway, yun na lamang po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Dewey. Mush, mush, babush!